Guys, gagawa tayo ng udingo. Guys, gagawa tayo ng Godeungeo Jorim. So first, kailangan natin itong raddish. Yan. Slice. Slice siya. Then, ilagay natin to dito sa pan. Kailangan nakagan siya. Nasa bottom. More. Ayan. Sunod natin yung potatoes. Sama na yan lahat. Ayan, ganyan siya guys. Nasa bottom dapat siya. Next, ilagay na natin yung godeungeo, yung fish. Para siyang tulingan sa atin guys. Ganyan. More. Mas masarap siya guys pag may ulo. Yan o. May hasang pa o. Hindi, pwede naman daw yan, yung ganyan eh. Konti lang naman na daw yung natira. So, okay lang daw yan. And then, mag-prepare tayo ng chilli. Green chilli. Yung maanghang. Sama natin yung onions. Next, lagyan natin ng toyo or soy sauce. Then, borisu. Masul or cooking wine. Suju. Next is ginger. Syrup. Then ground garlic. 2 spoons. Kanina yung chili powder. 3 tablespoons. Next is brown sugar. 1.5 spoons. Yung malaking spoon. They are now ready. Then you have also to prepare green onions. Ayan. Pagsamahin din dun guys. Now it's ready to mix. Halos pare-parehas naman yata yung nilalagay nila, 'di ba guys? So kung nalilito kayo, andun lang yung soy sauce, sugar, chili paste, chili powder. Tansyahan lang yung ginagawa namin. Yan, ilagay na lahat. Like that. And then add a little bit more of water. Now ready to cook. Turn on the heat. Then takpan. First, hayaan nyo muna na yung kanyang apoy ay malakas. Then, after mga how many minutes, saka nyo siya hinaan. Ayan guys, nahinaan na yung kanyang apoy. Sobrang hina. Kasi baka masunog yung nasa baba. There. Okay, wait pa tayo ng ilang pang minuto. Ang bango. 좋아하는 거야?
Yan guys, i-check nyo rin. Ganyan. Kung luto na. 이거 아직 덜 익었어. More pa more. Hindi pa daw masyadong luto. Takpan ulit. Ito. Ayan guys, 10 minutes yata nakakalipas. Pero ayan pa rin siya. Kumukulo pa rin. Kasi kailangan lutong-luto talaga yung isda. Same as the radish and the potatoes. So, ganun din. Mahina pa din yung kanyang apoy. Kasi minsan matigas yung potatoes. So, kailangan pa rin natin siyang lutuin pa ng konti pa. Again, naka 5 minutes pa uli ata tayo. Oh, ang sarap. And then, ganun pa rin yung kanyang apoy. Para mawala yung lansa. Kaya kanina nilagyan daw ng suju. Ayan guys, tapos na siya. Ayan, wala na rin masyadong sabaw. The reason why pinakuluan siya ng medyo matagal para din mawala yung sabaw niya. So, patay na din yung kanyang apoy. And tapos na siya. There. Thank you guys for watching.